Okay na? Ako ay isang anak ng lagi na lang wala sa pamilya. 4-5 lang ang allowance ko, 3 ang anak ko. Paano ko ito babadgetin? Ang asawa ko'y isang labanera, nilalaban damit ng mga tropa. Ang putik ay makapal na, itim na ang tubig sa planggana, ubos na ang sabon isang dosina. 1,000 ang utang ko, pambayad lang ang allowance ko. Nadidili na isang buwan, nang murmuring ng tindahan. Buti na lang dinagdagan ang aming allowance. 6,000 matatanggap buwan-buwan. Matitirang pangbayad sa utang, mabibili ng masarap na ulam, bigas gatas pangbayad sa eskwelahan. 1,000 ang utang ko, ang bayad lang ang allowance ko. Nadidili na isang buwan, nang murmuring ng tindahan. 1,000 ang utang ko, pangbayad lang ang allowance ko. Nadidili na isang buwan, ang murmuring ng tindahan. Ay na lang, wala'y magpautang.